kaya mayadayukin bakit na naglabas manurato benta nagbanada nilalaki kasla isuntay mauma naglalanuman lokwiti barkada na at sapulan sa bali babawi pagragsakan na at sipot-sipot ka babae ka may bakit mo pagbaliwera ka at sipot-sipot ka marunurumar ka may bakit mo magkasuruten na ka amangan mo din ko ang magpagtartari ang namasukon na ka narigat ng manong baka dit ako kamtit putin na gagayam kayo nga absat. Ayan, nakadado ng aging sesanity entries na. Antulet April na Daliano, kuya kayo. Ito na niya, Joel. Ayan, still watching Sir Ferdinand Reyes, kunamot ni Henner Antolin. And of course, ading ko nga Jean de la Cruz. Irapin ko tagbe, irapin ko timaki X-Men. Tuwanin na lablabasin imparenta nagtirik nada at sublik kaban banwagan na nagsapuli babae akalaslaswangan na sa bahay aputahe ito ko kunana nung nagsasarat ka niti barkada na at dalat ka di babae ti tungtungan ka kanjawan ka di kadwada nga awan aramid na kapikanot lalaki nga awan ti chicks na at sipot-sipot ka babae ka may bakit mo pabaliwen na ka nagsipot-sipot ka marunurumar ka may bakit mo baka suruten na ka hamangan mo din to ang magpagtartari ang namasukon na ka narigat ng manong baka di ako kompitutin na at sipot-sipot ka huwag babae ka may bakit mo papaliwen na ka at sipot-sipot ka manumar ka may bakit mo magkasuruten na ka amangan mo din to ang magpagtartari ang namasukon na ka narigat ng manong baka dit ako kampitit din na amangan mo din to ang magpagtartari ang namasukon na ka narigat ng manong baka dit ako kampitit din na ayan, dami biyang sipot-sipot. Okay, sa balibay nga bansaya po. Ayan, non-stop. Hello, Alex Belmonte. And of course, nga din ko nga Jim de la Cruz. Thank you in advance again. God bless you. Ayan, para kadigitay at ay duldulin na. Bakit ba Monday di barukong ko hindi ba ka mapasante o sa dato'y biyak ko papapanang gusto na sirabi napagkan sa manen nag-happy-happy at parparing na kaniyak siya na'y may sisiyasi at tapukin ka at ako
Nuagunto na sikat makiriri at kebak-kebak man daytoy parukong ko. Hindi ka mapasang pet pasal datibyak ko. Papapanam isura sirabi napangkan sa manen nag-happy-happy at paparik na kalak siya ay may sisiyasi at tapukin ka at dakla sisin no sumangpet kan duko agunoni no aguntunya sikat makiriri nagkikirigat na magwapot maasawa at parwayan na danag kebato'y kaungang at dapay na ida asip siputan harig na pagkitinday taig ipusa kaya nagaras magwapot maasawa at kakamaka marigat di marik na sang kadayaga sikat kagasatan na nakatukmatan magparas sa tarik na. Oh, di kita yata ko lasisi na. Alay, kini-kini man si Marcel. Ayan. In love ni Marcel, iso nga naragsakit ang abigat. Oh, dito mo't paspas. Oh, job well done. Isa nila. Bakit-bakit daytoy parukong ko. Kagisuraton. Hindi ka mapasang pet pasal dato'y biyag ko. Ikabangan. Papapanam isura sirabi napangkan sa manen nag-happy-happy at kaparit na kaniyak siya ay may sisiyasi at tapukin ka at dakla sisi no sumangpet kan di kaguluni no naguntunak sikat makiriri may tirigat na magwapot masam at iparwayan na danang kebat ikaunggang at dapay na ida asip siputan harig na pagkatinday taig